yan, mag-25 capacitor niya. Sige, mo nito dito. Long press lang yan, long press lang, long press. Sa umpisa lang yan, sir. Bago, sir. Ano ko pilit lang. Ito, mga power. Hindi, pagka unang bukas pa lang. Ano yung ano natin dito? Yung pang ano? Yan lang style yan. Kasi ano yung silyado pa mga capacitor yun, sir. Tayo mo muna yung protect yung pula. Ilaw talaga yan. Patay-patay tapos ilaw. Ano? Wala power? Power na. Lang. Ano? Eh, ano mo lang yan? Dapat ko lang muna, mamaya na. Wala mo lang yung 5,000 mo? Wala pa? Perfect testing? Nagtango na na yung napadali ng ano. Testingin man lang. Ikaw lang kaya mag-stay dito. Oo, ganda na si Marlon. Pagpuna. Kayang-kaya ni Marlon yan. Three. Ang lakas talaga. Ilaw na. Apat na channel man ito, di ba? Oo. Channel lang yan, sir. 2 channel lang to. Ano lang. Lada, power rank, 2 channel lang. 2 channel. Yung tag 3,000. Ano ba speaker ilalagay mo dyan, sir? Malaki sa. Oh, sana. Iwan na, ibalik mo na lang sa kanya. Ibalik mo nga nilay. Oh, Uy! oh, yung may babakbak. May blue siya. May blue siya. Wala power yung player. Ayun. Diyan, hindi nakanayot ano. Sound testing. Buhay pa na? Te, patyagan mo. Sound check, test, 1, 2, check.
Patay. Nanggulat lang. Kaya nga, pulmonology yung doktor mo. Okay na ka? Tama ito appointment mo. Okay, sige. Okay, sige, sundin nyo lang yun, okay yun. Hindi, kung ano